May may unahan niya ang alidiwan. Panataman ito may malalakot ako. Malakot kang gabi strom ka to. Lalo kita sila lawan apa tanah ya? Antaray. Kada ulat pala mo kakasin ay kinin kuya ka. Kaya gitu ay. Kada biyahe tayo kakasin. Paano nung tubok ka na eh, katanong tulamet, kantulatan tanong. Magsila deh, magsila. Yung masila lang ba natin ay? May hafta tala asyot eh. Kani koy? Sana yung kawanan. Kawanan pila, kawanan. Sila sasama din na. Kawanan lang. Dito.
Ramban diretso ni Mantanoy may paligpit. Diretso ni may pasamir, may kid, di na lang tayo na. Puro kin mo tabi, tisid naman da, puro pa ko. Ito lang, diretso. Kaya kawanan. Kawanan, kawanan. Ah, jatan na may kanya crossing. Matik. Jalan terus. Bibian ya.
kursi. Ah. Ah.
Paano na balang kayo? Eh. Kapakit. Nagkanta kayo ba? Paano luto ka mga eh? Nilabat na rin ang sawa ka. Ah. Kasi matulaman ako. Matulaman dati.
Sabi mo kuring das ng kila kaya? Useless anyway. Yawa. Tama.
lagi may unahan. Sinsiya manahan eh. 16 mo. Pareho. Pareho. 16. 16 mo unahan. Si 14. Kailangan na lang kila pantag kaya ah. Katorsi man, Chris 14. Tinaraan eh. Gila mana sih kerja mana ya? Hai. Tahu tu kan bila kita makan. Kita dapat tambah alon alon sini tu.
Hindi ka, kasi butawan po tayo, dua lang naman. Para pwede, may lang tayo. Tira-tira ko muli musot ni man natin. Shortcut, timurot din eh. Dati alam simintuan eh. Bukan meeting syaitan. Masamiray ek. Ek, masamiray. Enggak punya video tuh yakin balap. Yakin lah, enggak pala juga tagi. Mangrove ek, mangrove. Ek, mangrove. Mangrove. Nilito ko taris eh. Ano ka? Kaya nilito ko taris. Tunay? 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 Dito ba taris? Ano eh? Dito ba taris? Walang kawan ng labat? Tunay? Sa kawan ng labat? Okay. Sabi ko lang dito ba taris mo? Di ba may mabagamit? Dahil ito yung masamiro eh. Di ba manaya? Sabi tayo dito ba tayo ng kulay?
Timur tayo bali-bali maraya. Ang gawin matama na. Sulayang ka tayo manggub talaga. Kuya, kuhanan. Hoy, pwede ka. Kami, G. Tatayong dalanan eh. Tatayong dalanan eh. Oke, kau G. Kenapa sahabat tuh ya? Ah, cuma rindu talak semua sahabat. Kita lamay pulad mangrove. Hindi namin yung tira din. Kantay na na mangrove. Sabihan pinsanan pinsanan. At ang diri sa Tilapad Ken. Welcome Alaminos 2024. Ya, ini apa nih, Wak? Oi. Hai, ketulak mo kami. Ganyan kasagad sika. Kasagad ako. Mas eh. Ulang ni rawan ek. Gimana dadaka ek? Kasi tadi pas sapat unya balay hamsa. Para isu.
Wala yung pumunta. Baka namin yung dati ni Ja. Saray. Dapat namin yung dati ni Ja. Dapat namin yung dati ni. Kaek, kakaroon kaso ek. Nanin, bunuan natin kalawat. May aso. Talay pa tapat na ba yun? Hindi lang at aray. Aluan biglaan ba? Kalau ni. Terhentilah. Baik, terhentilah. Aray. Kaya kapag mapa. Wala may akaran.
ơi. Ke kuya. Kesalahan mo kuya, di ba? Kesalahan ng kuya. Kesalahan ng kuya karon. Kesalahan mo kuya. Atong palalaingon. Inalambuat. Atalay. Atong palalaingon, kesalahan ng kuya. Di. Tumpal lagi nggak lembat.
Taruh na shoot kang talabo. Kaya mo eh. Ang mabalang tabang. Ano okay, matiwala sa takar mo ito. Wala may paloob din pakawanan eh. May palubay ni Tara, yan may pakawanan naman. Basta mo. Ay, yun. Kwenta ito sa may kinawi. Ay, patagay mo ito. Patagay mo. Ha? Hindi, tato mo nalaman ng kinta na may ulikaw kami kaya kanong kakoy.
Lah. Ken. Tinek. Tinek. Now take a slight left. Wow, wala leg niya. Follow this way for 200 meters.
Ih, grabe. Now keep left. Sợ rồi đó. Taruh patay. Now keep left. Ito lang patay.
turunnya sana ya. Tagalog turunnya sana ya.
tunog. Kawan ng tunog. Kawan ng egg. Guy, egg, guy. Kasi dito talaya. Nagsiwaya dati. Bako-bako. Yang may balot ko. Yang may balot ko.
Labyak ek, labyak dito. Ay, tabigit. Ya, kami sila. Sama kumon. Now keep left. Ah! Siguro. Tadi, apa yang akan may bawa mo tadi, oy? Wow.